Pagsuling ka, Right. kasta Mm. Alay man to yan. Siya mo bagsunin ka bukod na. magandang umaga mga kadiskarte. Panibagong video tayo ngayon. Ang pag-usapan naman natin ngayon wala tayong pag-usapan kundi mag-adventure tayo ngayon at wawashingan natin tong X4 125 na scrambler natin o tracker. Feeling ko tracker na kasi ito kasi tignan nyo naman ang tangkad-tangkad, talagang tracker na to. Wawashingan lang natin to, tapos yung build nating Harley Davidson doon, yung TMX 125. Punta natin doon mga kadiskarte. Mahirap banda rin to kaya iganto na lang natin. Ay, tignan nyo. O yan, yung X4 125 natin, wawashingan natin yan mamaya. Kunin na muna natin yung Harley Davidson natin na TMX 125. Flowers para sa inyo mga kadiskarte pa sa pagsuporta ng channel natin. Maraming salamat po. Thank you. Under na. Oh man, ito naman yung 125 TMX natin na ginawa nating scrambler. So yan, dalawa yan mga kadiskarte. Ito ginawa ko to nung bata pa ako, nasa age 15 years old pa lang ako noon. Tapos ito nung 18 years old ako. So yan, washingan na lang muna natin. Oh man. Ito naman yung 125 natin na X4, Suzuki X4. Tingnan nyo, napaka-rumi na kaya kailangan nating linisan. Oh shit. Mga scrambler ko to mga kadiskarte. Kaya gumawa na din kayo mga scrambler nyo kung gusto nyo mag-adventure sa daan. Mag-adventure tayo balang araw. Gamit natin yung TMX 125 natin. I-video ko yun. Gagamitin natin palang pang washing yung Joy saka shampoo. Pinaghalo ko. Kung di nyo pa napapanood yung pinag-build natin ngayon dito, i-check nyo lang yung video natin, yung scroll down nyo at panoorin. Nasa 84,000 views na yun mga kadiskarte. Kung gusto nyo matuto sa pag-build ng ganito, balikan nyo yung nakaraan nating video. Paparazzi. Ay, shit. Panurin nyo lang mga kadiskarte, makakakuha kayo ng idea dyan ng pag-build. Ay. Balang ko yun.
Ahaw. Sayay. Agpaisang duran na. Yay, ora na madalapit na alanda. Damagin ko ng marikan. Anya, dagi di madaldala sa ano ka? Baboy, kada manok, kautin na ka. Pikadwa na kinikan naway. Alain na adagi, agukop nga manaw. Alain na adagi, isok na. Wato ko pa na di manok ay. Pati di... May nangalan na di babok. Dagi na ako, dagi lang. Bintay na. Sultupin na? Wahaan, bintay na. Ni parang nga kanaw yata, ano, ni parang Orcalais. Ano, may alkalis. Diba, mga madala ko. Anya nga rin dito ang... Baboy sa lalay na nuang, baka. Kanadya ka tanubungan. Makita mo dyan, taga nagadusara sinuang dyan. Oo. Mga tinakpa ko daw, mapayatan na, mapulisan ka pa. Magkapoy-kapoy ka kay talagang mapayatam. Mapayatan na. Diyan kay warati saratin nung dyan. Kaya kiwan na. Tukin na na. Kaya ka na, ipaan mo ta doon ang matagday, uri makabulan. Kasi karnay? Uy, hangaman, ano, hangaman. Oo, ginakabangbang siling nga. Ay, maday, uri hangabumangsay. Di, abay, di naramid ako mga repta danumain. Uy, maday, man ano. Abay nga, nagpaparep ka pa eh. Ay, awa may kaya ayaw. Ay, basta kaya ayaw, hangaman ano. Ningag pa isa dyan. Sino dyan? Tagakatiin ko ka? Siya dyan? May bitang nga ako. Ah. Taga sa Macau. Awan nagtatawad daan. Hindi na tani o kalay. Iso sa among daan. Nagtatalaw daan. Daan na pagpangasin. Daan na pagpangasin. Santiago. Daan na pandi ka bangatsuan. Anamit tinagdaldalaan ng mga pinagbig mo dahil. Masyang nagtataka. Gadi istad daw. Agbubuksing ka? Paglaya. Nati kanim dinal daw. Adawa. Doa. Aho. Gadi manager sa papakan. Kasama man na di kan? Suruman? Dahil. Nadi bumagsal, tagdar ka. Ah. Isuram di self-defense. Dati may kaswan na kayo. Bagsuling kan. Right. Kasta. Alay man to yan. Siya bagsunong tibukod na. Ay, kasi dyan nung may kasamit na eh. Yeah. Yeah. Kasi, Ako na. ay, kasi dyan. Kasi na diba? Kasi Yan dyan. yan mama. Abi, talaga nga napartak pa lang sa bitag kay mama. Iwan na sa kami kaya nagparsok ko. Dahil tinaruan na. Kasi naiiwa kabigat mo na. Baka no sinsinan lang alaka eh, baka madalay. Then dito pa agla ko to. Italy pa. Tali pa pa. Oo. Danugin ka ka nang nagninaw na lang akong alandan sula ka na. Lumabang ka sa saan manong ko na na. Imbaga majay? Uy, luring ka damagin ah. Okay nang nagginalakam ko na. Wala. Tanugin nga alam. Uy, Di na ko na da kanyang. ano nga lumaban? Madi. Anak lumaban manong ko na. Dalo ko na, di nga laki ko na da sila. Uy, kitay na. Kanigid ka. Napigsa sa kanigid ka. Adi mani ko man ta magdarkamanta si pitik mo man. Ah, Suro man di pitek na danaw. kasa. Itakdar mo ah. Kanay. Adi saka ka sa naw. Kasa. Kasi Oo, kanigid. tapos. Bokseng da pasiko na ah. Ay, win ano ang pepesaw. No, siko agad madi ah. Pahawad ka na. O kinanakin si Kwenta eh. Dami pa sa kami si Danur mga tao. One is time. Ako na dito tayo. Di pa rin na. Mas doa. Madalay. Madali pa. Kaya kung pwede sa ka na. Kasi nung may tatanay ka naman mao, nung may danog mata kanigay, di suro ma. Kaya kung sa ka na sa mo, itudurog. Kaya ta, mabay mabalay. Mabalay. Erarami di miday. Hindi ay di ano. Ang buksin. Ang buksin. Ay di dinanog ang tawar. Ay, dalawa. Ito na, di nagpapakti ko. Kasi iwat ko na. Talagang masaktan na biglang.
Tingnan ba? Ako hindi ka nagpapabak na. Ako hindi ka nagpapabak. May bulang. Ha? Ako hindi ka nagpapabak pala na may bulang. Buna nga. May bunag nga eh. Adi nang bagsol ka niya. Ano pa? Away. Anak ko na na. Kape nga pa. Bakit madina kayo sa manager ko? Siya kung may kapagtugan mo. Anak ko na na. Di mo na nang dinuna na bago kay Glaban na na na. Pagkat tinalong yung basang ko, papatayin kita ka naman. Baga na kanya. Away, may bunag. Why? Matyas bunag. Kasi inalyas ang da bunag. Ta. Lagi baboy nga nakuskusan, ipakilga din dyan, bataan na dyan na. Ito nga bunag ko na daw. Ito nga binunag na. Pati... Ay, alyas bunag tiwan ha. Wala nga binunag na rin, ikarga na gatok ng kapanay, katok na kata. Jeff. Well, ipakarga na ito. Sa paus. Anan hindi pa. Imbaga gago at may sa penjak na kanunaw. Imbaga ko di manager ko, maraming santo sila. Ano yung baga? Patayin daw ko sa pagka pinano ko yung bata na. Wala na. Pangin mo, pagka nagpataro, ako papatay sa'yo, wala. Binanatan na tayo kalaban mo. Awe na, binanata ka, tapos tao, yung kabila, puti kalalay nga na. Dinalib mo? Nadalib ba? Sa paus. Aday, dinalpas laban yan manungal daw bago naka... Kaya makadingin ko bago ko nasarakan, divisorya. Nasarakan na kan ni Matias Bunag. Mga nakitiwa, gusto. Lugaw. Wala, nadalib daw kami baka na. Nagkakas din ang kutaw, baka manaw. Agyahanam, bakit daw natin? Di Manila? Hindi po Ako ito yung manaw. ay jay baka. GT baka? Yan na, ibig pero nga nagdakto naman ka, nakapi ka lang ang mga anak, kaya numero. Nalaka, 30 lang eh. Sa paus. Bakit mo, di ng mga nakakasal, Why? bakit mo tinalo? Bakit mo hindi ka nagpasal? Anangin ko lang. Tumakder ka. Nakatugaw ako. Kain ka muna bago tayo mag-usap na. Hindi nakapanganan na yan. Why? Kasi ito lang pera ko eh. Ikakalain si Duagasaw. Kailangan pera. Gusto ko tinalo, magpatado ka sana. Sa isubulso mo na yan. Aga ng bako na na. Tangin na, wala kang pera ito eh. Ilukat na bibalik ko na. Why? Isling na. Oo. Tinili ko na. Kasi nanay? Uwan na. Inala ko di ba gusto binanasak pa tingin na. Sorry? Wala. Dinagpusit si Tidara. Uwan. Kasi mo na eh. Uwan na. Binagsud ko. Singkadbok na. Saka pinagturan. Sa malay. Wala nga pumalaw. Binigit ko dahil. Natanay. Tinilidakan pandod po simple. O yan mga kadiskarte, tapos na natin yung programa natin, kaya mag-subscribe na kayo. At i-like na din tong video kung nagustuhan nyo. Ito yung build nating X4 125 Suzuki yan, at saka naman ito yung TMX 125. Dun, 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 dun. Dalawang tambutso yan. Ito naman yung Suzuki. Huwag na nating pandarin kasi mahirap pandarin to. Kailangan natang palitan yung spark plug nya, pero okay pa yan. So yan, nagtatapos ng ating programa mga kadiskarte. I-feel nyo ang ganda ng panahon. I got broads in Atlanta, just to the lean the family.